Good morning guys, aalis po tayo no? Pero bago tayo alis, ang dami ko ditong ginagawa. Ilagay ko lang yung kanin na ang dami. Over po yan sa yung nagpunta dito mga tao. Kasalanan ko, ang dami ko kasing niluto. No? Pagkatapos kong nilagay yung kanin, kumuha na naman ako ng pagkain ng aming aso bago ako alis. Pagkatapos kong binigay guys, nilabas ko na yung aking kalamansi at lime. Ganito ba talaga kapag mag voice over? Parang iba yung boses ko ngayon. Si Minchi ba ito? Yung karton na salida ba? So yan, umalis na yung lola ninyo no? Ang ganda lang tignan ng paligid ng bahay ko, malinis. Drive lang muna tayo, no? Tingin-tingin sa paligid, nagagandahan kasi bagong cut yung ating grass. How do I get through my life without you? Ano raw? O tara guys, kunin natin si Brenda at English yun natin yun. Hello guys, ating anuhin si Brenda, Englishin natin yun. Hindi natin, tignan natin kung anong reaction, no? So, mag-speaking English tayo. Let's see kung hanggang kailan. So, malapit na ako dito sa kanila. So, gurod-gurod na itong nila, no, dalan. Iwan ko dito. Sa area na to, hindi nila finifix ng maayos. So, kaya, gurod-gurod is life dito, oh, diba? Kurog-kurog. So, anyway, so let's see kung anong masasabi niya sa English natin. Malapit na tayo. Hintayin lang natin yan. So, una natin yan, no? Hi, how are you? Grabe naman yung dalanaw eh. Grabe man ka. Baog? Nagbaog ba? Ay, naku, wala. Pati ang camera na. Turn na tayo sa street nila, no? Dito na siya sa labas. Bakit naka-jacket pa rin siya? Si Brenda. Naka-jacket pa rin siya. Mainit man ngayon. Sabihin, Englishin natin. Hi, how are you? Good, thank you. Why you're wearing jacket? I just like it because it feels so cold. Cold. It's not cold. I just want to be a fashion. Fashion? Sometimes, Is that fashion? yeah, wearing a straight cut corduroy Corduroy. pants Ay, ay. and wearing a sandals with the stripy shirts. Let me see. Hi guys. And with this I don't know coat. that's a raincoat, be you know? I know. And why you're wearing raincoat? Yeah, I feel today it might rain. Huh? No, it's not raining today. And of course What? I brought my glasses, so I'm gonna wear it too. Oh, look. In-Englishan din ako. So you're wearing your glasses? Yeah, like you. Like me? You're wearing your black glasses, and I'm wearing my brown glasses. Oh, grabe. So where are we going? Where we going? We're going somewhere else. We're going to, I don't know where we're going. We're going to eat first? No, it's still early? What? I didn't eat my breakfast. Oh, you don't eat your breakfast? Yeah, I didn't eat my breakfast, and I feel so a little bit hungry. Not So what? So why you don't eat your breakfast? Because I get up a bit late and do a bit something. Do a And bit I don't- something? Yeah, and I don't have time to eat my breakfast. So what are you doing? Did you notice my hair? Did you notice my hair? I don't care about your hair. Oh my god. So what did you do to your Look hair? my hair. I have some little bit color. A golden Did you color your that hair? Yeah. I bought a shampoo. Shampoo? Shampoo golden brown color. Look. It's amazing. You got shampoo, coloring shampoo? Yeah. Seriously? Coloring shampoo. Where you can buy a coloring shampoo, babe? I ordered in Amazon. That's just an arty or joking. Ang arty mo. Oh my God. Ito ang epekto ng hindi nag-breakfast. At yan din ang epekto ng nag-breakfast. No, you have to. What happened? What? I don't understand you. This is a effect of effect. Is it effect? I don't know. Whatever. Effect of. I didn't eat my breakfast, guys. That's why I don't know how to speak English. But Huh? I don't speak English
So what are you planning to get from Food Bites? I got a lot of rice from my leftover. Of course, I'm gonna buy vegetable. Si Brenda. Anyway. Marunong mag-English. So, who cares if I don't know how to speak English, right? Kaloka. Malapit lang dito, be. Ang alin? Oh, dito ba? Alin ang malapit, doon or dito? Diyan, doon sa safe. Doon sa safe? Oh. Bakit palagi dito tayo? Bakit Mas dito? maganda yung daan dito, di ba? Pag lumabas ka doon, bikok ba yung... Ay, lubak-lubak. Ano ba? Lubak. So, taranat. So, leftover yung ano natin ha, yung rice. Ininit ko siya, bi. Alam ko naman kasi ang dami mong iluto. Kailangan talaga natin yung kainin. At so yun guys, dito na tayo sa Goodwill. Mag-ukay-ukay lang po tayo, no? Kasi wala po kaming mga pera. O ngayon, nandito na tayo guys. Ito lang kasi yung afford namin, no? Maganda din yung presyuhan dito. $3 and then paminsan $5 na yung pinaka-high. Jeans, $7 lang, o diba? So meron ako dito napili. Maganda siya guys. Wala akong mga green, no? Nakikita niyo naman, wala akong green. Ito yung pinaka-una nating green. So actually, so nagustuhan ko siya kahit parang maliit sa tingin ko. Ano yun? Jeans lang at saka dalawang tops yung nakuha ko. Bago tayo magmukbang, bibili muna tayo ng ating ulam, no? Kasi hindi po ako nagluto. Rice lang yung dinala ko. Marami po talaga ditong ulam dito sa Food Bites. Iba't ibang klase. Pero ang pinili namin is yung gulay na chayote at saka yung piniritong salmon. O, diba? Ang sarap niya, no? Yun siya. Ang sarap niya. Kain na tayo, guys. Bayaran muna natin, no? So, punta tayo sa likuran ng sasakyan. Parang car picnic po ito. Pero sa parking lot lang po kami, guys. Nakapundo ni Brenda. Tara, kain tayo. Kain po tayo, guys. May mga silupin man, be. So, okay lang, be. Yung ganito. Kahit ganito lang, be. Oh, look, ganito. And then, meron tayo ditong plato. Plato. Meron tayong pang ano. Meron kaming gloves. Siyempre, dahil kami magkakamay. Ang kamay, magbibigan. Oh, ganyan. Dapat ganito. Tapos, ito yung ulam namin. Yung ulam namin. Ulam namin. Ang laki ng mukha ni Brenda at ako. Si Brenda maliit talaga yung mukha, ako yung malaki. Hala, ang bango. Ano yung mabango? Yung ano, yung gulay. Ha? Yung gulay. Sige na, kain ka na. Nandito kami ngayon guys sa sa loob ng sasakyan ni Ann. Ito talaga yung plinano namin. $2 lang daw ito, be. Ano? Ito kasi puro lang sabaw. Ay, sabaw? Hindi na ako nag-ano ng ano. Dapat kumuha din sana ka na. Okay lang yan, uy. Ano ba yan? Kasi sabaw yun, sabaw, be. Kain tayo. Sana hindi tayo maano dito, no? Sa sasakyan. Yun yung mga ko, mag road trip ba? Hindi magdala ng maraming pagkain. Yun. Nilabhan ko man ito. Itong aming lamisa-lamisa. Malinis ito eh. Pagpuhingi ako nito, be. Oh, syempre. Ito sa babi. Ay, tayo. Get up yan. Hingi ako ng gulay ni Brenda. Chayote man ito. Chayote or opo, I don't know. Chayote lang. Guys. Hindi makita si Ann. Okay lang, be. Ang sarap nito, guys. Ang sarap, guys. Sabaw, be, sabaw, be. Sarap. Marami na namang magsasabi, bakit nag-gloves kayo? Wala kami sa bahay, guys. Mahirap na. Yung okay ko. Ang sarap niya. Ang taba. Ang taba-taba, no? Salmon. Salmon yung ano, guys. Be, huwag ka mo. Uy, mga berahin mo. Thank you. Gutom si Brenda. Hindi kasi nag-breakfast. And then ano ng oras, be? Mga 12 na? 11:05. Ang taba ng salmon, be? Siya?
Ang sarap. Ang sarap ng luto ng food bites. Ang sarap. Be, Ano ba? ito. Yung paghigupin ko sana. Higupin mo? Oo. Um, Ito na lang, higupin ko. ilagay mo sa ano? Paano ka maghigup? Asan yung isang kutsara? Tag-isa lang tayo. Ganito na lang. Lagay ko yung... Look, ganito yung ano ko, sabaw. Higupin mo. Ha? Hindi ko saan ka, ano ba? Higup. Lagay ko yung ano. Ilagay mo dyan. Diba? Tapusin natin yung kanin, ha? Kasi na-mix na. Si Brenda talaga. Tapusin na. Ang lakas ng boses ko. Gusto ko ng sabaw guys, tinolang sabaw. Sige, ibubo. Mainit ba eh? Huwag ka, ibubo mo. Okay. Matapon eh. Sige. Ayusin mo, pagbubo. Ana. Bilisan mo, ana. Tama. Ay, ginuko. Si Brenda talaga. Ginuko. Ang kamay mo hawak. Okay, lagay mo. Mahirap. Higupin mo yan. Yung kibi. Ganito si Brenda guys, palagi kapag may sabaw, dahan-dahan ka kasi si Brenda ang sabaw everywhere. Lang, tignan mo to guys. Parang bata lang na. Okay lang yan kasi malabhan ko man ito. May syrup naman din. Ang sarap ng ano. Sinasawsaw ko naman. Okay ka lang ba sa video ko, nandyan ka? Siyempre. Ha? Siyempre. Baka magreklamo ka katulad ng iba. Ano ka? Sabi na, Sanay na ako niya. reklamo ka di, wag mo na akong ano. Wala, ang sarap ng ano. Salmon sa suka. Maraming kanin ha. Kung kulang pa yung ulam natin, punta pa tayo doon. Parang mukbang rice to. Rice ito lahat eh. Pero marami naman tayong ulam. Dalawa. Kuha ka pa ng ano, Bi, sabaw, Bi. Higupin mo yan, oh. Ganun ba? Ganunin. Guys. Sarap. Tinola guys, ang sarap. Na may malunggay. Sarap. Sabi ko kay nanay, pag uwi ko, i-message ko kayo. Tapos kuha kayo ng mga malunggay, i-dry nyo. Ready na? I-dry nyo para ano, maiuwi ko dito ka ako. Pwede ba yan? Oo. Maano ka? Ma-hold ka niyan? Hindi naman marami kunti lang. Ma-hold sa immigration kasi bawal talaga magpasok din ng mga ano dito eh. Diba? Pero konti lang naman. Ang sarap. Kalahati sa'yo. Sa'yo lahat. Kalahati sa akin. Para walang ano. Ang dami kanin. Ang dami ko talagang leftover, guys. 2 kaldero yung nilutuan ko. Kapag yung maliit na kaldero, hindi yung natapon, no? Hindi nga natapos yung maliit na kaldero ng Sunday. Lima tayo. Kunti lang kasi kinain nila. Nakabusog din sila. Kinain ko kahapon yung lipstick na binigay mo. Yung steak? Yung steak na binigay mo. Hindi yung lipstick. Steak. Steak. Masarap din yung lipstick, no? Kanang mga luto-luto sa Pinas ba? Yung mga lipstick na malapad. Oo. Masarap, no? Prinito ko pa ulit. Kasi di ba may pula-pula pa. Prinito ko siya ng ano, sa butter. Kasi ano yun eh. Tawag nun? Medium rare. Medium rare. Masarap na. Ano? Mag-enjoy lang kami dito, guys. Mag-chika minute muna kami. Ay, mamaya na lang edit ko. Masarap.